kandila sa lahat. Yung insenso ang paas pa doon sa bahay. Buksan yung kandila. Magdasal na kayo doon. Huwag kayong hihinto ng ama namin na Baginong Maria. Kahit paulit-ulit lang ha. Kahit ikaw, doon ka iya. Doon ka, bahay din. Yung mga nakatira dyan, pumasok na sa loob ng bahay niya. Magbukas kayo ng kandila. Magbukas kayo ng kandila. Habang pumasok, dasal na kayo doon. Huwag kayo dito ng ama namin na Baginong Maria. Magdasal kayo, hindi kayo ng tawad. Humiling kayo ng tawad ng hilingi. Nararapat lang ha. Nararapat lang. Ito ha. Hindi ako nakakatapos at nakakabalik. Huwag tayo sasakyan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tingnan mo yung video dyan ha, baka may mapanood ka. Sarado mo yung pinto doon, para hindi makuha yung hangin. Ay, yung usok. Isarado mo. Wala. Sarado mo na. Sarado mo para hindi makapasok yung walang usok. Papasok tayo sa loob ng bahay. Teka lang, lalak ko lang muna to. Diyan na. Para hindi na ako dadaan dito. Nilakot ako. Dito kayo kwarto nyo, di ba? Apo. Nilakot ako. Okay. Papasok na tayo. Handa na ha. Ito po. Kamay niya. Handa na tayo. Hindi, maliit lang. Maliit lang. Kusenso. Hegi. Papasok tayo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Bipitin ni Jesus pagda. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Pasanin ka rin mo. Sundin ang Lord mo. Dito sa iyo po pagka. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa akin. At huwag po kami pinulos sa tukso. Nasiyagan kami sa lahat ng sama. Ang Ginong Maria na po puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, pakiwasan lang. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin ang aming makasalanan. Ang lulat kung kami mamamatay. Amin. Sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, sumalangit nawa ang lahat ng mga nakatira dito sa pangalan ng Jesus. Amin. Ang Jesus ang mga Nazareno, kami ang mga anak. Yan yung ambisyo sa panganib at masamang Espiritu. Bigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po muna sa aming buhay. Amin. Sa pangalan ng Jesus. Sa pangalan ng Ama. Okay lang, okay lang. Pilak mo lang yung pinto para pumasok lang yung usok. Patrick, lalabas siya dyan. Sa sasarawin pinto. Sa pangalan ng Jesus. Sasarap mo yung pinto. Ay, di, huwag na. Hindi naman pala kasi makapag. Diyan mo tayo sa siya. Pag ko na, huwag na po sa ilo. Bapa Maria, may kung kami grasya ng Diyos sa pagkakano sa kasang babae, pa niya pa naman po.
Dito tayo sa kabila. Sa trick. Pasok ka, sige, pasok mo. Dikit ka sa kanya. Papak mo na lang tayo dito. Ano mabubuta siguro. Saan po yung patay dito po? Doon. Dito po. Dito wala nakatira. Eh. Igli ang nilang Christ po. May nasa yung balapin po siya. Okay, saglit lang ha. Gaya kayo sa akin. Sige. Ama namin, sumasalangit ka. Sumasalangit. Nasaan na kayo? Sambahin ang ngalan mo. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Hindi ng loob mo. Dito sa lupa. Dito sa lupa. Para lang sa langit. Para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin ng aming kakanin sa araw-araw. sa araw-araw. At patawarin mo kami At patawarin mo kami sa aming mga sala. sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin Para pagpapatawad sa namin nagkakasala sa amin. sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulo sa tukso. At huwag mo ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami At hiyayaan mo kami sa lahat ng masama. sa lahat ng masama. Amin. Amen. Panginoong Jesus, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, Amang Nazareno, Ama sa langit, Ama sa langit, sumasampalataya ako sumasampalataya sa ako Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. sa Diyos na Amang makapangyarihan sa lahat. Ako po si, pakilala niyo lahat pangalan niyo, Ako po si Patrick John Belina Hitones ay nananalig ay nananalig at nananampalataya. at nananampalataya. Gagabayan mo ko Nagababayan mo ko sa panalangin. sa panalangin. Sana'y dinggin niyo po Sana'y dinggin niyo po ang aking aking babanggitin at sasangbitin sasambitin ng aking puso at bibig ang aking puso't bibig at kaluluwa. at kaluluwa. Sa pangalan ni Jesus, Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Aba, Ginoong Maria, Ama, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, napupuno ka ng grasya. ang Panginoong Diyos Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat sa babaeng lahat at pinagpala naman at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Santa Maria, Ina ng Diyos, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami makasalanan panalangin niyo kami mga kasalanan. ngayon at kung kami Ngayon at kung kami mamamatay. mamamatay. Amen. Amen. Luwalhati sa Ama Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Anak at Espiritu at Espiritu Santo. Santo. Ama Jesus, Ama Jesus, Amang Nazareno, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan bigyan mo ko ng na kapangyarihan makapagpagaling na ng pagpagaling aming mga karamdaman ng aming mga kasalanan. sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ama Jesus, Ama Jesus, Amang Nazareno, Amang Nazareno, hilayin niyo po kami dahil mo kami sa sakit, sa sakit, trahedya, trahedya, sakuna, sakuna, disgrasya, disgrasya, panganib, panganib, ang mga tao ang mga tao na inggit at nainggit, gustong manakit gusto manangkit sa amin. sa amin. Nawa kayo Nawa kayo ang manguna at manguna maghari at sa maghari kanilang buhay at buhay. ganun din Kayo din sa amin. sa amin. Amen. Amen. Teka lang ha, huwag mo niyo muna ako gayahin. Saglit lang. Nuestro Padre Padre, Jesus Jesus, Nazareno. Nazareno. Amen. Amen. Maging payapa Maging mapayapa nawa nawa ang aming panalangin ang aming panalangin. sa pangalan ng Panginoong Kristo, Sa pangalan ng Panginoong Kristo. sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa Cruz. Maraming salamat po Maraming salamat po sa pag-ako mo sa pag-ako mo ng aming mga kasalanan. ng aming mga kasalanan. Amen. Amen. Tapos na tayo.